Straight to the point. Now, sa pikas bahin, may gala, kinahanglan yun tutukan sa gobyerno ron. Ang kini mga problema nga nagsunod-sunod yun. Labi na ning problema may gala sa Middle East kay ugmang adlaw mao na ikaduha. Second week na day. Kay ang pagbombardiyo ba? Ikaduhang semana na sa gira mahigala sa nga gilusad sa Israel o sa Amerika didto mahigala sa Iran. Kay nagsugod to, kaman to. February February 28 day. Adlaw kana nga Sabado. So ugma mo Sabado naman pod ikaduhang semana na. Pero wala pa mga higalay sign nga mo surrender ang Iran niining mga panahona. Hantod ron. Wa pa'y sign mga higala nga mo surrender. Og unya patay na ilang supreme leader Ayatollah Ali Khamenei. Patay pod mga higala ang nagsunod Ayatollah Arafah. Karon ang anak na mga higala ni Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei ang nipuli nga mao si Mustafa Khamenei or Khamenei. Karon na samdan sad. So ugma mo 2 weeks na. Wa pay sign mga higalang mo surrender ang Iran. Og tungod niini kitang mga Pilipino og ang ubang mga kanasuran akong kabiliban day ang Singapore day ug uban nga mga nasod padada sa mga eroplano day dito gipang bakwit nila ilang mga civilians. Kita dugay kita kalihok. Unya gawas ana. Nangagda pa sa mga Pilipino day. Believe ko Singapore, no? Nangagda sila mga kagalaan nga sakay na lang mo sa amo, ugwa mo yung kasakyan. Kayo saon sa ato may galain nga mas Bongbong Marcos nga. Ayo mga Pilipino, magtago-tago lang muna kayo dyan. Asa man ka mutago? Mutago kay laong sa lamisa. Pero at least ba mga nasod ba? Kuan po sila na ang iyang humanitarian bitaw inday ken nga kuan. Kay Singapore nagpadag mga eroplano dito sa mga kuan para sa ilang mga citizens. Nangagda mo sa kamo mga Pilipino og wa mo kasakyan, ari na lang mo sakay. Unsa ba ya mga higalas bibiin nga pataguon man lang kuno mga Pinoy dito. Nya katong uban nay uban mahigala nga dili manguli kay ilang kontra mga higalag mo uli sa Pilipinas madoble matriple mahinoon. Babay dito mahigala kay kuan man, ang ilang mahigala ang gira man mahigala ang Pilipinas mga sukit di paminaw porbida. Delikado man kay mahigala pamahaw paniudto panihapon mas kuyaw man hinoon. Nay uban mapabilin dito for whatever reason pero tungod kay mga kumpanya wa may trabaho unya ang principle mahigala nga no work no pay. Bisag asa dapit may galas kalibutan mao mo gani prinsipyo sa labor. De unsa man na pag asa man sila dito og makaon, asa man sila dito ron og mga provisions kung inana nga sitwasyon na siging gira. In fact kini mga higalang Iran karon ni baos mga higalag pagpangatake dunay drone attack nga niigo duol mga higala sa airport sa United Arab Emirates indaken. Nya mo samot pag ni kamahal ning gasolina ani ron. Labi na ni hulga ang Iran nga kini kuno mga oil infrastructure sa ilang mga silingang mga nasod mo ilang mga targeton. So dili na mga higala military installations lang hasta mga oil and gas infrastructure sunugon sa Iran. Kini ila among na gini nga maapil mahigalang katawan sa tibuok kalibutan ba? Unya mo presyo ang katawan sa tibuok kalibutan, ang Amerika na po yung nahunungin na lang ninyo, kay maapil mi diri, Sumuni ang strategy karon sa Iran aron masuko ang mga tao terroristic ni ilang buhaton ang kalakiharon. Masuko ang mga tao sa US o Israel nga ano man yung gisugda gira na itanawa na unsa na tanilon. Hasta pa ang Strait of Hormuz ang muna kita Pilipinas kani mo itong tutukan. More than 2 million Filipinos ang naa sa Middle East. Ikaduha bisan pag inipanguli nila asa man sa trabaho dakulisod ka ini. Pila ka pamilya mahigala ang magsuffer ani katong mga Pilipino nga naa diha. Unya gawas pa kita nga ni adinhe apektado ta sa presyo sa palaliton sa oil o sa uban nga domino effects ni ining mga palaliton. Mao ni ang dapat tutukan. Nabisi ang gobyerno mahigala sa kuan nabisi sa impeachment. Nabisi pod mga higala pag imbestigar sa mga ex-marines. Inay ang mga allegations sa ex-marines maimbestigaron, ang mga ex-marines na may giimbestigar. Paita. Nya dito pos gawas sa nasod, doon naman tayo mga embahada dito. Sus, problema ang dako may gala. Ang ato mga embahada dito,
Why maayong pagtagad sa mga Pinoy? Gawas pa na mga kagalaan, why pangandam? Wa gyud. Naunsa, usa kining naitabo sa Bahrain atong paminawon na kuning video dong. Na videohan man gyud sa Bahrain Bahrain. Nagrally tong mga Pinoy dito may gila. Okay na sa embahada. Kami lang, pwede ipamugmod namin isa-isa. Kani. Pero ito kasi, pera ng gobyerno, that's why we ask you to bring some requirements. Ngayon, Ba't ang dami pa na ni requirements? Ambassador Bingaliaga nandito para hindi namin kayo pahihirapan. Ang gagawin namin ay ililista namin yung inyong mga pangalan with your numbers. Guaranteed po, natatawagan namin kayo. Okay? Yeah, mas Peter. Hindi, ganito. Ganito. Yung mga katiis. Ngayon daghang mga requirements. Yung katiis na pupunta ay na makahintay dun sa pila, okay? Dito lang kayo. Pero yung mga nagmamadali na kailangan na rin umuwi, naintindihan namin, kaya kukunin namin yung pangalan at numbers nyo. Rest assured po, natatawagan namin kayo at pupuntahan kayo ng ambahada. So, ito po si Ambassador Baliaga. Mao ni mga Pilipino dito. Tingnan lang mga requirements pa mo. Paparelease na kami ng information, kasabi na rin sa iba na nagtatanong, walang magbibigay bukas. Kasi bukas, kung gusto bumalik, kayo ang priority. Why? Sir, nandito na kami sa umaga. Baka pa lang. Hindi, kung gusto nyo magantay doon, kaya natin tumamo. Kasi kung yung iba gusto umalis, then i-exit din yung pila. Para doon sa gusto magantay dito, i-accommodate kayo, nasa loob na kayo, hindi namin kayo tataboy. So dito naman, kung yung may iba naman, kaya naman bukas, then mas maganda, then at least matulungan din yung iba, i-exit yung pila. Ha? Ano namin, kunin yung number para meron kayong message, papadala namin sa WhatsApp, para sigurado kayo matanggap bukas, tapos pinapatigil na rin namin para wala na iba pupunta Kasi dito. wala kang magpapasok. Ganito rin kasi Mao ni may mga Pilipino dito. Habang nandito kami lahat, kaya kung nandito tayo, kailangan mo, so ganun din pa ang mangyayari. Since kami, nakakandito, bakit mo kaya yung ibang tayo na nandito sa kakagawa lang mo namin, mag-isis kami doon sa naglalito. Kaya po, Kung magantay, walang problema. yun nga po, sir, yung nag-aantay ko. Nag-aantay ko, sir. Yung nag-aantay ko na, Guys, itong pangyayari dito ngayon sa Philippine Embassy, kasi sa kagulo na tingnan nyo. Tingnan nyo maintindihan. So ngayon, sir, sinabi na nga naman dito. Kaya yung mga titapay ng department, bakit hindi tulungan mo na Kaguliyang lang mga Pilipino in town. Yung iba naman kasama, sasagot ng telepono. Wa mahandol og tanong. Kaya nga, yung gagawin mo na ng iba, Guys, ito na pangyayari dito sa Embassy. Tingnan nyo. parang yung nakakagulo rin sa bukas, Nakakagulo na. Nakagulo na nga nakagulo na nga yung ng mga misa dito lolo. Tapos nakagulo din dito sa embassy, guys. Tingnan nyo. Nakagulo-gulo na. Gulo na talaga ang buong mundo. Hindi natin alam, ma'am. Uy, nadidelay na. Dapat sumunod na tayo. Eh ngayon, kung sa San kami galing, wala naman kami nakatanggap na kahit kanong kami dito. Paano mo yan? Kani oh. Dapat may abiso
abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po Hindi na kayo ma-entertain. Sir, bakit Tapos na po ang ayuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, na magsumbong Ang Manila ho ang nagsasabi, walang Sige, pondo. walang problema. Oh, Manila ang sabi walang pundo. Gamay lang dong. Freeze. Tama na, ang Manila na nagsabi walang pundo. Asang pundo? Tos malita. Nagkaguli ang mga Pilipinos ba rin? Yan, giingnan lang may gana. Ang Manila na mismo nagsabi walang pundo. Walang pundo. Unya, daghantag mga mali-malitang kwarta. Tarong maguna mga sugid di paminaw. May kini nga portion, bali, i-rewind ko no gamay ni dong. Kini nga portion dong. Tawa ha? Ang taga-imbahada dito may kalas ba rin? O, bebe, ato paminaw na. Tawa. Eh, ngayon, sa tanong kami galing, wala naman kami natatanggap na kahit kanong. Kami dito, paano mo yan? dapat may abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po Hindi na kayo ma-entertain. Sir, bakit Tapos na po ang ayuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, na magsumbong Ang Manila ho ang nagsasabi, walang Sige, pondo. walang problema. Sa Manila. Walang pondo Wala na pondo. Ilikot nyo. Salita niya. Kahit magsumbong na kayo sa Pilipinas. Magsumbong kayo. Eh ngayon, kung sa tanong kami galing, wala naman kami natatanggap na kahit kanong. Kami dito, paano mo yan? dapat may abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po Hindi na kayo ma-entertain. Sir, bakit Tapos na po ang ayuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, na magsumbong Ang Manila ho ang nagsasabi, walang Sige, pondo. walang problema. Sa Manila. Walang pondo Walang pundo ha. Okay, freeze kamay. Walang pundo ha, walang pundo. Nganon daghan ng malita. Paita mga sugid di paminaw mo ni nakapait. Ang mali-malitang kwarta. Ha? Dili imbestigaran. Namatay picture to mali-malitang kwarta nin sa ama tong kwarta ba katong ipakita katong dito sa kasaldi ko nga di gyud imbestigaron na katong sa NBI bitaw. Audo katong sa ex-Marines ba? Katong ex-Marines ang katong mali-malitang kwarta daghan tong mali-malitang kwarta. Giukban man itong mali-malitang kwarta. Pag ukab pitindaghan ng kwartahan ni store. Nabatay picture ito dong. Tarawa ko no dong. O kanyo, mali-malitang kwarta. Nya katong yung giukban dong. Giihap ang kwarta mali-malita. Hamala kana o kana dong. Pwede mo ni itapad dong. Pwede ni itapad sa pikas dong. Nya pikas atong bati tong nya wala ko nung pundo. Sus kundi pala undiir ka maayog yung balikason. Ang pundo tuana sa malita. Tuana sa malita niya, di gyud mo imbestigar mahigala sila. Pero sige, ilan na ipakita na kung naong be. Unahan na sa ng pundo. Kana oh. Kami dito, paano mo yan? dapat may abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po Hindi na kayo ma-entertain. Sir, bakit Tapos na po ang ayuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, na magsumbong Ang Manila ho ang nagsasabi, walang Sige, pondo. walang problema. Sa Manila. Walang pondo Wala na pondo. Ilikot nyo. Salita niya. Kahit magsumbong na kayo sa Pilipinas. Magsumbong kayo. Fresh. Walang pundo ha. Unya unsa man ang daghanan ng kwarta? Nga na mahigalag isod sa malita. Unya di gyud mo imbestigar sa Lacson. Ang Senate Blue Ribbon Committee Chairman di gyud mo imbestigar. Ang Ombudsman di gyud. Kaniya unsa man ni? I-check ninyo kung kanang picture nga gi-attach gi-substantiate sa mga allegations sa 18 ka mga sakop sa Philippine Marines o kana nga picture AI generated ba na? Edited ba na nga pictures? May bawa na. Bawaan nga si Christina nga nangupyarag nang grab-lag mga pictures sa iya may galang tourism promotional materials. Kani pa di may bawaan. Sayon kaayo pero dagdumili ang gobyerno pag imbestigar. Kini mo nga imbestigaron nga namawa man ang pundo. Unsa man insulti sa taga-embassy dito sa Bahrain? Ang mga Pilipino may taon dito nagkaguliyang mga sukit paminaw. Ningadto sa embahada. Asa man kamo dangop adto man kasi mong embassy. Una ka kuanda ikin kita kag mga Americans nga magka-problema sa Pilipinas adto na sa ilang American embassy ngadto na magpatabang. Natural na nga magpatabang kay mo man gibutang ang embahada diha. Nga makamonitor sa mga Pilipino nga naa diha ug dunay mga problema nga mga Pilipino daan sa sandigan kay natay embassy nga naa diha. Pero karon giingnan hinuon sa mga higalas ng taga-embassy. Wala yung pundo. Sabi ng Manila, walang pundo. Nya unsa man Ako pakita pictures pikas. Pagtadaghan naman kwarta. Jesus Ginoo ko mga kagilan. Ibalik to gamay dong be. Wala ko nung pundo, bebe. Sige ko no.
Eh ngayon, kung saan ho kami galing, wala naman kami natatanggap na kahit ano. Kami dito, paano ho yan? Dapat may abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po Hindi na kayo ma-entertain. Sir, bakit Tapos na po ang ayuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, na magsumbong Ang Manila ho ang nagsasabi, walang Sige, pondo. walang problema. Sa Manila. Walang pondo Walang pondo. Ilikot nyo. Salita niya, kahit magsumbong na kayo sa Pilipinas. Magsumbong kayo. Sige. Oh, ang Manila na mismo nag-ingon, walay pondo. Unya sa manay nga daghamang kwarta. Gisod man sa malita ang kwarta. Straight to the point. Mga hanggaw ni mga tawhana, mga sukid tigpaminaw. Straight to the Di pa ng point. taon diir, maagyong balikason, mga kaigalaan. Straight to the Ha? point. Mali-malita ng kwarta, mga sukid tigpaminaw. Mo na akong ikulong ron, mga higala, sa atong pamantalaang The Free Monday karon. Karong adlaw, mga higalang ni gawas ni Malita. Daghang kay kwarta. Pero wa mga kaigalaan ang kwarta magamit ngadto sa mga Pilipino nga angay serbisyuhan. Tua sa mga buaya. Tua sa mga buaya. Nya karon nga ni ay mo sumbong may gilad ay mo tugan, labot ini nga maong mga anomalya ang ngay sumbong maopay gigukod karon mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Gigukod ang mga sakop sa Philippine Marines nga mao'y nagsumbong. Ngano di man na imbestigaron kanang picture dekin. Imbestigaron na kanang picture na Unsa man ang pagkapitsura daghang kay kwarta? Dili inyo na imbestigaron, mupiyong lang sa Lacson ana. Mupiyong lang sa Crispin Rimulya ana. Mupiyong lang sila ana. Nya ngilang giimbestigar ang kato hinuon mahigalang mga whistleblowers mao na hino ilang giimbestigar og gipangitaan mahigalang sayop. Unsa naman ning kalakiharon hay na bay hustisya aning kalakiharon? Straight to the Ha? point. O kining kuha naman kailan makalagot kayong una-unaon. Nga kining taga-embassy mga sukid tigpaminaw mura og may pagka-arugante sad ni. Pero gawas anak day kung ingnan gyud sa Manila day way pundo. Mapugos na siya kuan di na mo ma-entertain kay way pundo. Ang Manila mismo may nag-ingon nga way pundo, ha? Unsa man hitabo ang way pundo nga naa may daghang kwarta, gisuod sa Malita. O be ate pabati pagbalik ka sa mga names be. Oo. Sige. Wala naman kami natatanggap na kahit ano. Kami dito, paano ho yan? Dapat may abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po Hindi na kayo ma-entertain. Sir, bakit Tapos na po ang ayuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, na magsumbong Ang Manila ho ang nagsasabi, walang Sige, pondo. walang problema. Sa Manila. Walang pondo Walang pondo. Ilikot nyo. Salita niya, kahit magsumbong na kayo sa Pilipinas. Magsumbong kayo. Sige. Tiyan mo na. Kini mo'y gitagaan unta og priority ni BBM. Kini mo'y tagaag tutukan sa gobyerno. Kaya ang kwarta mahigala ron, mo ni mga higala mga modern heroes, ang ato mga OFWs. Pero wa tagaig bili. Ang karon ang giuna mahigala unsa ang pagpalagpot si Sara Duterte. So mugamit na pag kwarta kay mamayra na po ni mga congressmen. Aron nga mo pirma sa impeachment dakin. Straight to the Ang point. kwarta mga higala gamito na po ni. Paglingla. Nga hala, pirmahin ninyo ang articles of impeachment, pertindako ang kwartahang gasto. Di apay mga flood control projects. Apan ni ay mga bagong bayani na to. Ato mga bagong bayani. Modern heroes. Ato mga OFWs. Giigo lang giingnan may way pundo. Ingong Manila, way pundo. Hay bang hustisya na intawon mga sukitig paminaw? Di ba mo ingon man ta sila may bagong bayani? Sila may bag-o mga higala nga mga bayani sa bag-ong panahon. Unya ngano man, kusog lang ta mo ulog-ulog kunuhay ang gobyerno nga kamo may bag-ong bayani. Unya, mauni ang pagtagad nga ihatag sa ato mga bag-ong bayani. Straight to the point. Inanaon ni mo pagtagad. Nga way pundo, way sumbong lang mo kung asa mo sumbong. Kay way pundo, maubani ang tagad sa gobyerno sa atong giingon nga mga bag-ong bayani. Not just number one. Simply dominant.